katahuran daan kaninyo diha dolanday. May buntag kaninyo duha. May muntag, may muntag. Labi na sa mga silingan. Dili lang sa Riverside. Ako rin si Puloy. Usa ka panday. Usahay minus ang kita. Tungod lagi kay mahuman ang usa ka proyekto. Pagkahuman, wala po ko'y kwarta. Kanunay na mong ginalalisan sa kong asawang si Didat. Kapuyo pa lang di ay. Atong higayuna. Inungdan din ako sa mapakasalan. Huwag ko'y sapi. Permitin na mong ginalalisan ang akong trabaho. Boto na kauna-una ako mag-shift na lamig negosyo. Og dinhina nagsugod. Anggap nyo sa kong kinaboy. Saan naman itong style, ani? Wala na ko yung wala. Ay, sudan na, mang. Sudan, mga sudan mo kaya kagibilin sa mga dere. Sa mga ka. Igo rin bayad sa utang lang kong sildo ng adlaw. Unya, ako yung pangayuan mo. Salan ako na, salan ni mo. Ha? Ako imong langoon dire kung sa imong gusto pangayoon. Kung sa tao ka tong hanak ka. Bilang di ka kwarta, ano mo budget di ay? Ano na ada, gusto kayo mo, habab ni mo anak. Kas mo ko, napakoy bayro nun diya katongi. Baro biya ka lang atong ikaon dire. Gikuan na lang, gikaon na daan mo sildo. Sama ka. Bay mo anak ni mo nga bata, pakikusunod kayo mo kaon. Sama na ni mo, be. Maag na mga kanina, so nagigutom na. So kung na kayo ng silingan na ito na si Harvey. Si Brother Harvey diya. Pampayo kasi kina kong pangutang. Samang ka. Dahil ba kaya si Brother Harvey mangutang kay. Mangutang ta kay. Dito na itang singil. Dili ka balo mo kuhan. Dili ka balo mo sabot. Sige na. Huwag ba? Ita ang diskarte. Pait kining panday eh. Pandamay kayo. Mauna. Saan ka naman yung trabaho? Itataglay yung diskarte. Alam mo pa, pauraray na punta ni kalisod na to. Unya. Diskarte na diya. Ako ba yung mungkor? Ako'y papandayon ni mo diya. Ako'y pamasunon ni mo. Sakot ka. Pero ka mo dulog diya. Pero dulog diya ka kaunahon nagkapoy o dili. Pandayon sa kami. Hindi, bakit? Ay ko para ako sa kondisyon. Ako sa kondisyon. Ako ka na. Idalahan ka kung ano, energy drink. Libo ko rin mo ba? Nangay ka sa kwarta niya. Kano kapag kang energy drink? Ha? Nahan ulit ka mo. Mang! Wala ka niya. Muni na. Mais! Ay, dera mais! Mais! Yo, tagay ko aja ibu mais do, be. Kasi mo gusto no eh. Tagay sweet corn nga tabang. Ano mo, tuluhangan eh. Kanino yun? Ay, salamat kayo. Ako, nakakupusteso. Kay Bili. Oo nga. Hinihinay lang ka, ano,
Guwang-guwang naman ang maisa na. Ano sa ko? 1, 2. Pagkan hindi ko kali, no? Mas bigta, hindi yung negosyuhan eh, kaysa magpanday ko. Oh? Ako asawa. Mang! Dali, Mang, kay batayin yung chicken skin, no? Kay mapagod ni. Masa ba? Ako mo kami mong anak ito. Saan ito pasakta ng talo? Sa magawa mo kay salig ang itong negosyo. Salig lang. Ikaw, sige. Sabay mo pa ito ng chicken skin nga. Kabalo ka na mo kawag chicken skin nga. Ang kuwan mo kolesterol. Alam mo, saka na yung kolesterol. Promote pa rin kong kolesterol. Chicken skin lang ako i-promote. So, kung Mura na yung sisilyo di mo. Kita di mo. Pahambog di mo. Mura ba? Pagkuyoy. Pwede. Dili lang ako. Kita lang ako kwanta dyan eh. Bang! Sa mga bihanan ninyo, tuod siguro sa... Ano mo gining sugod ka sa negosyo? Ay na, mais! Ay na, mais! Mais! Oh, ano yan po na ka? Wapa. Oh, dala Kaya ka. kami niya po na sunubi na sa gabi eh. Wala na, nalamasan akong gutom. Kung bitaw ka pagutmon ka, lilipas din yan. Dala oh. Dala na kong pansit og lumpia. Paborito ni mo. Mayo kayo nagdala ka. Oh, niya. Nai sa kalibo. Ang gasto-gasto ni mo doon. Uy! Harap na hindi ay. Okay kayo tag-permanente yung inani. O kani, parang nga akong yun mo. Kaway nga. Tabangi ko dito sa tindahan na to para mas bulambo pa ta. Okay ba? Stila na. Okay kayo. Okay kayo na. Okay kayo na. Ay na mais. Ma'am, palikuan naman kayo na yung order ng mais, ma'am. Bibi, ako lang. Ako lang. Ay na chicken skin. Minus ka ni kolesterol ni. Ipugaan na mo ni daan. Mais. Okay na ka naman, paniudto sa dito ka. Okay, bahala din. Bibi, okay na kayo ko. Okay na kayo ko. Kaya ko Nya, malipayaw na kagaroon. Oo, malipayo. Uy, sa kanila. Ay, kaya aning inani. Aw, ano ba? 1,000 ang imong adlaw. Ayun na eh. Mais. Ma'am, Oh, sa man. nakatigom-tigom na ko ba? Oh, niya. Pagpakasal ta? Magpakasal? Sure ka nga magpakasal ta? Oo, magbi naman akong kaganahan. Sa unong katuig na tong parag-ipon. Karoon na dyan taon kasapi, uging ngunani ba? Ako wala ka pa eh. Wala ka problema magpakasal. Kasi ikaw na ka problema. Wala eh, wala problema magpapakasal nga. Oh, Ilan may pahambog ni mo? Ilan may kwarta ni mo? 5,000? mo na eh. Ha? Mo na yung wak masayo diha. Ah, ako regalo ni mo. O sa mana? Taran! Kung sa kini. Bagong cellphone, touchscreen na. Cellphone! Ala, oy! Ako, sundan sa kawan, na-ignore yung kalang cellphone ba? Kaya kabalo biya ka sa cellphone, kaya katumara na to pang sa ice. Ayun kay touchscreen, ala, oy, bibit, i-touch daw na ako eh. Oh, di ba? Ala, oy. Ala. Tingog na kung i-touch, no? Tingog yun ang i-touch. Ay, salamat kayo do. Salamat kayo do. Bang, na taga kamahal, mang. Wala nga. Parang gagiti ka. Yan, sa mapakasal na ta. Okay na ni mo. Kaya kita kalma ko di mong cellphone. Nakaregalo din ako. Unsa man ka na? Tadang! Takas akong legs. Basa ha. Ano? Basa. Grabe pa na mong legs. Nakuha po dahil. Ito lagi, pero basa ha. Basa. Basa na kapunta. Ayo na akong kagi. Alikod ko, speakers pa. Basa. Kodi kobi. Okay na ni mo, mang?
Okay, kaya. Gasto ang cellphone ni Bihana ni. Unahan na Ayaw. yun. Ayaw mo, ayaw mo. Ayaw mo. Ayaw mo. Aray mo na. Salamat. Ay, salamat kayo sa inyo pagtambong sa mong kasal. Bisan ko lang mong imbitan ng anhigin mo. Sige, kaon na mo da. Dagang kay giya chicken skin dag mais. Kaon mo mga way uwaw. Punta ninyo na, unlimited chicken skin ug unlimited mais na, ha? Ano mo na imong kawaw? Kaon na. Ano akong favorite part, mang? Kaningin ani. Kanang honeymoon. Ulang, sa nauna mo na yung honeymoon na doon. Adto nagkapalit ka nakato jud lisada ba kay nakapalit ko ning night piece na pula. Inukay na din mo? Oo. Panawan niya Kung kung... kung ko na kuha gini ni tubig. Si Uga? kuya ako hadlo ko ani ba kay basig nagtakdan Kawasaki disease ani. Mang, Mag-aso itong bakba. sa awa ko surprise. Tcharan! Kita ka na kung... Break na ito, mo panyo nga. Banda na nga pula. Grabe. Pinag-hidden. Sa taga-balakan ni ko. Kasi itong taka-blue man lang yan. May ito, pinukul katibak pa niya akong banaw eh. Dito na ko nag-i-okay sa bangkiruhan, mang. Barato na kita. Nag-piso ng usahan ba? Natsambahan ako. Tanaw ha. Ayaw kayo ikikiyay mong hawak kay maputol ang karakter sa imong diba? Kasi bag-insan ako dali. Bag-insan ako kay Katul kayo. Katul, linyada na ko. Sa pikas kay huot, sa pikas kay luwag karakter. Katul kayo, mang. Ginamit naman siguro na sa... Huwag mo ko niglapuha gininit. Katul kayo. Ulag ito Asa naman itong bayahan na to? Yung mutabang dali busy kay ko nyo. Bakit nga nito ni? Iya, pasayuhon. Dagang kay customer. Asa naman itong bayahan na? Ano kay ko ani ni? Victor, day pangalan ni mo ha. Where's na you? Where's na you? Daina ni. Ituplo ko isa kabuk ng type naman ng Nag-reply na. Padulong na siya. Kung sa'y suot mo, describe yourself. Dakunog ilong, pinadyaw mapa ang buhok, slacks, naka-slacks ko on niya. High waist akong pantalon. Okay. Okay mo daw. Mirado na lang ko. Giniapas. Asam itong bayahan na to? Yes, man bayahan na ni. Sa oras na. Quarter to 10.
asa man ka dito na lago? Sa quarter to 10, alas 2 na sa kadlaw, no? Sorry. Na, paano mo kanya ko nabasa mo ko ng tubig pag hinunaw ko din ng relo? Bago pa na yung relo, bago pa na ako ng palit. Wala kang ikipan mo, pero asa Diyan na sa dekla na ako nagipalit. Ikaw sa nariluhan niya. Nato ko dito sa imong kwando ba? Sa imong pisto. Ano nalagay na pisto dito di ay? Iapas tayo ka dito. Dapat ka dito. Sige dito dito. Wala namang ganik ka. Tsura sa mga niapas. Mga kwan. Sa'yo pa. Kabalo ba kang alas 10 ko nang nira dito? May kapaabot ko nimo. Uy, ayaw ka makakba kay. Sige biya ko. Yato biya ko dito ha. Kung taan na gani ko dito sa tao dito. Wala naman ka nagpisto dito di ay. Asa na ka nagpisto sa People's Park? Binuang kas ko, ah. Nabinuha ba na ikaw? Saan ka? Ha? Abi na yung cellphone. Yato, gilakangan na ako ni. Ang bina ka! Anong naman yung mawiyon? Tanawa lang ko. Dito ko. Dito ko. Ano na mga batanaw? Puro pinipalitan na, ha? Ano na ako na delete conversation. Delete all. Nama! Be, Asa ba na? Ha? wak man yung mga message ni. Tuod, no? Asa ba nila? Asa ba nila? Asa ba nila na eh? Abi mo guna ko binuang kas ko, ba? Tila ni mo, ikaw muna yung kanawin mo huwag kay salig na ako. Suko din ka, salig mo gani mo, nakasuko din. Yan si pagkakwa. Ha? Wala, lagi sorry na. Kaya ka to anak ka ha? Sorry na, good. Yaan na ka ron. Anak ka. Ano ba? Ay ko kan ko ana ba? Ay ko. Pembos! Lagi day. Bakangon to. RG, may pangalan na to, RG. Pinya, asam sila nangadto? Ito siya ito na nagsini, boss. Dali na kay dakpo ng yang didong niya kay na nasa nagabuhat ng newspaper. Oo ba? Oh, Tayo lagi. Oh, nagsabot niya sila nga mananood sila sunod sini. may kawa ka na bantayan. Wala, kapalo kasi ko nga disguise ko. Oh. Sa may disguise yung moro mo na yung naong lagi. Wala, sabon ako niya kung naong. Mong guloid ayun ko. Ha? Mautag na ako. Eh, balik. Sige, balik din mo itong original. Maro mong gamong naong mo. Atong isabutan. Oh, sekalibo. Boss, di ba ang inikuan, boss? 500, boss. Oo, dalaw. 1.5. Okay, salamat, boss. Salamat kayo, ha? Makansan ako ni. Tagay ko na imong maestre. O, sige, kuya. Sorry, maestre, malumi kumay. Lumado yung tawhana ka. Patay lang yung katanong ko. Akay! Isa pa ko di mo. Pero nabuhat mo rin sa kuha. Mang, gibuhat akong tanan, Mang. Para lang sa imuha niyo magingana. Nagpalikam. Ito man, niloon nili. Pa. Basta na ka. Ming. Sige. Iyan mo na yung ito. Sala! Ito man. O, tinoon. Yan. Tinoon ka lang ko dito. Batanon ako kay sweldo sa Osaka. Diya sa Moonstar. Ano nabuhat na rin mo? Oo, nabuhat ako na. Tungkol ka wala na kayo panahon rin ako. Busy na kayo kanibong mais. Imong chicken skin, mais. Ano
may gusto ni mo Ako ato? yung now, sino ka nag-bayad mo ba? Nagigidaro ako now. Kaya kung di ko mo trabaho, kung sa may kauno na to, kung sa may papalit ka ng bagong cellphone, kung sa may papalit mo karang mga TV, uguman pa. Nakingo ko kapalit ko, anak. Ha? Mga buwan. Mga tagaan ko din mo sa Ay kapalit. na ta! Eh kung wa kay kwarta, masuko ka sa kuha. Di ka ron na lang kay kwarta. Masuko lang yapo ka sa mga kumulugan na eh. Ako nakingo na sa ko kasama ko. Parang binuha. Ako, ano wala ko, mukha na Kung anak sa tara, kasal ka ron baka magbinuhan. Yan ako to si RC. RC Bakang. Uli na pinugan mo baka. Tawag. Puntahan pa to di mo. Ang arang to siya kay na panahon ako. Mag-scroll na siya. Scooter. Ako ba? Sige, dito ka siya. May palito ka siya. Wala, wala yung pasak. Pang! Pang! Pasaylo ako, pasaylo ako. Pasaylo ako, pang! Nulanday mo ako kasabot sa ulibati karon. Dari kamot ko manarbaho para